Maingay ang pagaspas ng hangin sa mga bintana ng lumang bahay habang si Isla ay tahimik na nakatanaw sa labas. Pinagmamasdan ang unti-unting paglubog ng araw sa likod ng mga bundok. Sa tabi niya, nakaupo si Ibo. Yakat-yatap ang paborito niyang si Bantay, isang lumang stuffed toy na aso. Mag-iisang buwan na mula nang mawala ang kanilang ama, si Alon, sa isang ekspedisyon sa kabundukan. At simula noon, dinala sila ng kanilang ina dito sa probinsya upang pansamantalang manirahan sa piling ng kanilang lola Meling. Hindi madaling mag-adjust. Ang bahay ay luma. May amoy kahoy at lumang papel. Ang mamasahig ay umuungol sa bawat hakbang. At sa bawat sulok ay tila may mga matang nakamasid. Isang hapon, habang nililinis nila ang itaas ng bahay, nadiskubre ni Isla ang isang lumang pintuan na natatakpan ng mga sako at kahon. "Ibo, tulungan mo ako rito," tawag niya sa kapatid. Pareho silang nag-igik nang buksan ang pinto. Amoy alikabok at kulob ang sumalubong sa kanila. Sa loob ay may isang silid na mukhang hindi na nabuksan ng ilang dekada. Sa gitna nito, nakatayo ang isang malaking salamin, balot ng makapal na tela, na tila sinadyang itago. Lumapit si Isla, pinanggal ang takip at tumambad ang isang antigong salamin na may mga ukit ng kakaibang mga simbolo sa kahabaan ng frame nito. "Ang weird naman nito," bulong ni Isla. Parang may gumalaw sa loob." Nanginginig na sabi ni Ibo, yumakap sa braso ng ate niya. Nagtawanan sila. Pilit tinatago ang kaba. Pero napansin ni Isla na kahit pagabi na, parang may mahinang liwanag na bumabalot sa salamin. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at tinakpan muli iyon ng tela. Hindi na nila pinag-usapan iyon pagkababa nila, ngunit buong gabi hindi siya mapakali. Pagsapit ng hating gabi, isang malamlam na ilaw ang sumilay sa ilalim ng pinto ng silid. Napabangon si Isla. May kung anong humahatak sa kanya papunta sa lihim na kwarto. Dahan-dahan siyang naglakad, sinusundan ng ilaw, habang marahang sumusunod si Ibo, antok na antok pa. Pagbukas nila ng pinto, sumambulat sa kanila ang kakaibang liwanag mula sa salamin. Sa refleksyon, hindi nila nakita ang kanilang sarili. Sa halip, nakita nila ang isang makapal na kagubatan, madilim at puno ng lumalagitik na mga anino. At sa gitna noon, si Alon, ang kanilang ama. Duguan ang braso nito. Putik-putik ang suot at may desperasyong nakasulat sa kanyang mukha. Sumisigaw ito pero walang tunog na lumalabas. "Papa," bulalas ni Isla, halos mapasigaw. Tumakbo si Ibo palapit sa salamin. Inabot ang kamay papunta sa refleksyon. Napamulagat si Alon at biglang napasidaw. Isang sigaw na sa hindi maipaliwanag na paraan, narinig nila kahit nakapaloob ito sa salamin. "Tulungan niyo ako." Pagkasabi noon, biglang pumutok ang liwanag. Isang malakas na hangin ang bumalot sa buong silid. Pinatalsik ang mga lumang libro at alikabok. Naramdaman ni Isla ang higop mula sa salamin, tila ba hinahatak sila papasok. "Ibo, hawakan mo ako," sigaw ni Isla, pero huli na. Pareho silang natangay, at ang mundo sa paligid nila'y biglang nawala. Walang tunog, walang kulay, walang hangin. At sa isang iglap, bumagsak sila sa malamig at mabangong damuhan. Sa isang gubat na hindi nila kailanmang nakita sa mundo ng tao. Malamig ang simoy ng hangin sa bagong mundong kinabagsakan ni na Isla at Ibo. Hindi ito basta malamig. May halong bango ng nilagang dahon, bulaklak at isang matamis na singaw ng iyog. Dahan-dahang dumilat si Isla at una niyang napansin ang kakaibang kulay ng paligid. Ang mga puno ay may dahong kulay bughaw na kumikislap tuwing tinatamaan ng liwanag ng isang napakalaking buwan sa langit. Mas malapit at mas maliwanag kaysa sa daigdig na nakasanayan nila. "Ibo," mahinang tawag ni Isla. Pinilit bumangon sa damuhan. Si Ibo ay nakaupo sa ilang talampakan ng layok, nakapipig sa paligid na parang nahipnotismo. Nakatayo sila sa gitna ng isang kakahuyan na kumikintab sa bawat ihip ng hangin, at sa di kalayuan may umuukit na aninong mga ilaw na tila nagsasayawan.
Ate, saan tayo? Tanong ni Ibo, nanginginig ang boses. Bago pa man makasagot si Isla, may biglang nagpakitang nilalang mula sa likod ng mga puno. Isang babae, matangkad, manipis ang anyo at tila naglalakad sa hangin. Ang kanyang balat ay kumikislap na parang tubig at ang mga mata niya ay kulay berde, puno ng malalim na karunungan. Ako si Duma, sabi ng nilalang. Ang pinig niya ay malamig, ngunit hindi nakakatakot. Tagapangalaga ng mga lagusan sa pagitan ng mga mundo. Napaatras si Isla, hawak ang kamay ni Ibo, habang maingat nilang pinagmasdan si Duma. Bakit kami nandito? Nasaan ang papa namin? Mariing tanong ni Isla, hindi pinapakitang nanginginig ang kamay. Mumiti ng malungkot si Duma. Ang ama ninyo ay nasa kamay ng isang matandang kasunduan, isang sumpang hindi niya kagustuhan ngunit kanyang kinahinatnan. Lumapit si Duma sa kanila at ipinatong ang dalawang daliri sa noo ni Isla. Sa isang iglap, dumaan sa isip niya ang mga imahe. Si Alon, nakakadena sa puno ng buhay, ang palasyo ng ugat at kristal, at ang isang reyna na may mata ng apoy at puso ng yelo. Kung nais ninyong iligtas siya, sabi ni Duma, kailangan ninyong tumawid sa ilog ng alaala. Ilog ng alaala? Tanong ni Isla, mahigpit ang kapit kay Ibo. Tumango si Duma, isang ilog na kumakain ng alaala ng mga tao. Bawat patak ng tubig ay nagtatanggal ng isang bahagi ng inyong sarili. Kung hindi kayo mag-iingat, malilimutan ninyo kung sino kayo at mananatili kayong bihag ng mundong ito, katulad ng marami pang nauna. Namilog ang mga mata ni Ibo. Pwede bang hindi na lang kami dumaan doon? Muling ngumiti si Duma, ngunit ngayon ay may lungkot sa kanyang mga mata. Walang ibang daan patungo sa kaharian ng reyna. Wala ring ibang paraan para iligtas ang inyong ama. Inabot ni Duma ang isang maliit na sisidlan ng liwanag. Isang parang maliit na banga na naglalaman ng kislap ng bituin. Ito ang tanglaw ng gunita, paliwanag niya. Kapag tila malulunod na kayo sa paglimot, buksan ninyo ito. Ngunit tandaan, may hangganan ang lakas nito. Tumingin si Isla kay Ibo. Nakita niya ang kaba sa mga mata ng kanyang kapatid, ngunit higit dito nakita niya ang tiwala. Hindi siya pwedeng umatras ngayon. Handa na kami, bulong ni Isla, kahit nanginginig ang boses niya. Tumango si Duma. Sundan ninyo ang ilaw. Ngunit mag-ingat, hindi lahat ng makakasalubong ninyo sa daan ay totoo. Lumakad sila, si Isla hawak ang sisidlan ng tanglaw ng gunita. Si Ibo naman ay mahigpit na nakahawak sa laylayan ng kanyang ate. Habang sumusunod sila sa landas, napansin ni Isla ang pagbabago sa kapatid. Habang ang paligid nila ay lalong nagiging mahiwaga, may mga halaman na gumagalaw na parang nakikipaglaro, may mga bulaklak na kumakanta ng mga matandang awit, si Ibo ay tila lalong naaakit. Napapansin niya na ang mga mata ng kanyang kapatid ay kumikislap tuwing may mabangong hangin na dumadaan. Ibo, huwag kang bibitaw sa akin ha, paalala ni Isla. Hindi ako bibitaw ate, sagot ni Ibo, ngunit may kafaibang lamyos ang boses niya, arang bahagi na siya ng mundong iyon. Sa di kalayuan, naramdaman ni Isla ang malambot at malamig na hamog. Sa bawat hakbang nila, ang lupa ay nagiging basa, tanda na malapit na sila sa ilog ng alaala. Tumigil sila sa harap ng isang malawak at kumikislap na ilog. Hindi ito karaniwang ilog. Ang tubig ay parang buhay, sumasalamin sa mga alaala ng sino mang tumitingin dito. Sa mismong ibabaw ng tubig, nakita ni Isla ang imahe ng kanilang masayang pamilya. Ang huling hapunan nila bago nawala si Alon. Tumulo ang luha sa pismi ni Isla. Ibo, bulong niya, handa ka na ba? Si Ibo ay hindi na sumagot. Nakatingin ito sa ilog at sa pagtingin ni Isla, parang unti-unti nang nalilimutan ng kapatid ang kanilang layunin. Huminga ng malalim si Isla, pinisil ang kamay ni Ibo, at magkasabay silang tumuntong sa malamig na tubig ng ilog ng alaala. Ang tubig ng ilog ng alaala ay hindi karaniwang malamig. Ito'y tila dumadaloy hindi lamang sa balat, kundi sa mismong alaala ng kanilang kaluluwa.
Sa unang hakbang pa lamang ni na Isla at Ibo, nataramdam na agad si Isla ng pag-ikot ng kanyang ulo. Parang biglang bumigat ang hangin at ang mga bulong ng hangin ay nagmistulang mga boses mula sa nakaraan. "Ate," mahina ang boses ni Ibo, nanginginig habang sinusundan siya sa gitna ng mababaw na ilog. "Huwag kang bibitaw, Ibo. Hawakan mo lang kamay ko," mariing utos ni Isla habang pilit pinipigilan ang paggapang ng pangungulila na sumisiklab sa kanyang dibdib. Sa ibabaw ng tubig, nagsimulang lumutang ang mga imahe. Si Isla, bata pa, humahabol sa kanilang ama habang nagtatawanan sila sa isang palayan. Ang yakap ng kanilang ina sa gabing may bagyo. Ang matamis na halakhak ni Ibo nang unang makasakay ng bisikleta. Isla halos matulala pero pinilit niyang ituon ang sarili sa ngayon. Sa misyon nila, hanapin si Papa, iligtas si Ibo. Paulit-ulit niyang inuusal iyon sa isip. Ngunit si Ibo, iba ang nangyayari. Habang lumalakad sila, napansin ni Isla na si Ibo ay naglalakad na nang hindi nakatingin sa kanya. Tina naaakit ito sa mga refleksyon ng ilog. Inabot pa niya ang isa para bang gusto nitong kunin ang larawang lumulutang sa tubig. Isang imahe ng isang luntiang kakahuyan, isang pamilya ng mga nilalang na mukhang tao, ngunit may mahahabang tainga at makinang na balat. "Ibo! Huwag!" sigaw ni Isla. Pero huli na, lumusong si Ibo ng mas malalim, sumisid patungo sa refleksyon. Isla, sa pag-aalala, binuksan ang tanglaw ng bunita, ang maliit na banga na ibinigay sa kanila ni Duma. Mula rito, sumilay ang isang liwanag na bumalot sa kanila, tinatanlawan ang kanilang paligid at pinapalakas ang kanilang mga alaala. "Ibo, ako si Ate Isla," sigaw niya habang tinutulungan itong umahon tabalik sa mababaw. Nanginginig si Ibo, nakapikit, ngunit sa pagdampi ng liwanag sa kanyang mukha, dahan-dahan niyang binuksan ang mga mata. "Ate!" mahina niyang sambip, parang nagtataka. Naiyak si Isla sa ginhawa at niyakap ang kapatid, ngunit ramdam niya, may nawawala sa mga mata ni Ibo. Hindi na niya matandaan ang pangalan ng kanilang lola, hindi na niya matandaan ang pangalan ng lugar na pinagmulan nila. Pero isang bagay ang natitira, ang pagmamahal niya kay Isla. "Hindi mo kailangang maalala ang lahat," bulong ni Isla, pinupunasan ang luha ng kapatid. "Basta tandaan mo, tayo ang pamilya." Pag-ahon nila sa kabilang pampang, kapwa sila basang-basa, nanginginig, ngunit buo pa rin ang diwa ni Isla. Si Ibo, bagaman may mga butas na sa alaala, ay mahigpit pa ring nakahawak sa kanyang ate. Habang nagpapahinga sila sa lilim ng isang malaking puno, napansin nila na may lumalapit na anino sa kakahuyan. Isang lalaki. Punit-punit ang damit, duguan, mukhang sugatan, ngunit pamilyar ang mga mata. Si Alon. Pangingilid ang luha ni Ibo. Nanginginid ang luha. Tumayo si Isla, patakbo sa lalaki at niyakap ito. Ngunit isang bagay ang bumalot sa kanya. Isang malamig, mabigat at kakaibang pakiramdam. Hindi amoy ni Papa ang nararamdaman niya. Hindi rin ang init ng yakap nito. Dahan-dahang napatingin si Isla sa anino ng lalaki sa lupa. Ang anino ay may ulo ng isang kabayo. Nanlaki ang mga mata niya sa pagkabigla. Hindi ito si Papa, isa itong tikbalang. "Papa?" tinig ni Ibo. Naglalambitin pa sa pagitan ng pag-asa at pagkalito. Si Isla, bagaman nag-uumapaw ang emosyon, ay nanatiling nakapako ang tingin sa anino ng lalaki, sa aninong may mahabang nguso at matatalim na tainga ng isang kabayo. Humakbang paabante ang lalaki. Ang bawat hakbang nito ay tila nagdudulot ng kakaibang lamig sa paligid, at ang mabangong simoy mula sa ilog ay unti-unting napalitan ng amoy ng basang lupa at nabubulok na dahon. Lumuhod ang lalaking anyo ni Alon sa harap nila. "Mga anak ko," mahinang bulong nito, pilit inaabot ang kamay ni Ibo. "Ate!" tanong ni Ibo. Nakatingala kay Isla. "Pwede na ba tayong umuwi kasama si Papa?" Isla, bagaman nasasaktan, ay pinilit ipikit sandali ang mga mata. At inalala ang turo ni Lola Meling, sa mundo ng mga engkanto, hindi lahat ng nakikita ay totoo.
Kilalanin mo hindi sa mata, kundi sa puso. Pumikit siya ng mariin, huminga ng malalim, at hinawakan ang kwintas na iniwan ng ama sa kanya noon, isang maliit na kabibe. Sabi ni Papa noon, "Pag na-miss mo ako, kantahan mo lang ito ng kanta natin, maririnig ko." Nang ilapat ni Isla ang daliri sa kwintas, nagsimulang umawit siya ng mababang tono, ang lalabay na lagi nilang kinakanta bago matulog. Sa ilalim ng buwan, tayo'y magkasama, hanggang sa dulo ng alon, walang iwanan. Nang marinig ito ng lalaking nakaluhod sa harap nila, napangiwi ito. Unti-unti ang mukha nito ay nangitim. Humaba ang muso at ang katawan nito ay bumaluktot. Lumalaki ang mga kalamnan. Sa isang iglap, hindi na tao ang nakikita nila, kundi isang nilalang na kalahating tao, kalahating kabayo, isang tikbalang nakangisi at naglalaway. "Ang galing mo, bata," malalim na bulong ng tikbalang. Ang boses nito ay nagiba, naging garalgal at mapanlinlang. "Karamihan, hindi na lumalampas sa akin." Itinaas ng tikbalang ang kamay at mula sa lupa, nagsulputan ng mga ugat na parang ahas, pilit na bumabalot sa mga paa ni na Isla at Ibo. "Takbo, Ibo!" sigaw ni Isla habang binibitawan ang tanglaw ng gunita. Nagliwanag ito at kumalat sa lupa, pansamantalang pinahina ang mahika ng tikbalang. Hinila niya si Ibo at tumakbo sila palayo. Pilit na binabagtas ang makakapal na mga ugat at palumpong. Sa likuran nila, maririnig ang malalalim na hakbang ng tikbalang, sumisigaw ng panlilinlang. "Mga mahal ko, huwag ninyo akong iwan. Balik kayo." Ngunit hindi na nagpadala si Isla. Sa bawat hakbang, pilit niyang inuusal ang kanilang layunin. Hanapin si Papa. Hanapin si Papa. Lumipas ang ilang minuto ng walang tigil na pagtakbo, hanggang sa wakas, narating nila ang isang bangin na may makipid na daan. Sa kabila nito, bumungad ang isang kakaibang tanawin. Isang malawak na kapatagan ng salamin. Tila kristal na lupaing kumikislap sa ilalim ng dambuhalang buwan. Sa gitna nito, naroon ang isang malaking arko, ang tunghayan ng mga diwata. Huminto sila saglit, habol ang hininga. "Ate," kikbi ni Ibo, "bakit si Papa hindi natin nakuha?" Si Isla, kahit nangingilid ang luha, ay hinaplos ang pisngi ng kapatid. Dahil hindi lahat ng nagpapanggap na mahal tayo ay totoo. At alam natin kung sino si Papa, diba? Tumango si Ibo, bagaman bakas sa mukha niya ang pagod at pagkalito. Pagharap nila sa tunghayan ng mga diwata, isang linya ng mga makalangit na nilalang ang sumalubong sa kanila. Ang bawat diwata ay may iba't ibang anyo, may balat na parang liwanag, may buhok na tulad ng ulap, at mga matang tila nakikita ang pinakadulo ng iyong kaluluwa. Isang diwata na tila pinakamatanda ang lumapit at humarap sa kanila. "Ano ang layunin ninyo, mga anak ng lupa?" Tanong nito, ang tinig ay parang pagaspas ng hangin sa puno. Tumindig si Isla kahit nanginginig ang tuhod. "Narito kami para iligtas ang aning ama," buong tapang niyang sagot, pinipigil ang takot. "At handa ba kayong harapin ang mga pagsubok kahit dala ninyo ang dugo ng isang traidor?" Malamig na tanong ng diwata. Nagkatinginan sina Isla at Ibo. Tila bumigat ang hangin sa paligid nila. May hindi pa sila alam. Isang kasaysayang nakabaon sa kanilang lahi. Ngunit pinatibay ni Isla ang loob niya. "Handa kami," mariing sabi niya. Ang mga diwata ay nagkatinginan, sa dahan-dahang nagbukas ng daan papasok sa kaharian ng tunghayan. Malamig at mabigat ang hangin habang nilalakad ni na Isla at Ibo ang kristal na kapatagan ng tunghayan. Sa bawat hakbang, ang lupa sa ilalim ng kanilang paa ay kumikislap na parang sinasalamin ang pinakailalim ng kanilang pagkatao. Mga alaala, mga takot at mga lihim na ayaw nilang pag-usapan. Nasa unahan nila, nakahanay ang 7 tanod ng salamin, makapangyarihang mga diwata na siyang nagbabantay sa lagusan patungo sa kaharian ng Reynang Engkanto. Lahat sila'y nakasuot ng puti at pilak na kasuotan, at ang kanilang mga mata ay parang mga bituin na kumikislap sa bawat galaw. Tumigil sina Isla at Ibo sa gitna ng arena.
Mula sa hanay ng mga tanod, lumapit ang pinuno, isang diwata na may mahahabang itim na buhok at makinis na balat na pila yari sa marmol. Mga anak ng tao, tinig ng tanod ay malamig at malalim. Dinala ninyo rito ang dugo ng pagtataksil. Nagtinginan ang mga tanod at mula sa kanilang mga kamay ay lumutang ang isang antigong pasulatan, isang sinaunang kasunduan na nilagdaan ng mga tao at ng lahi ng engkanto. Sa gitna ng dokumento, nakasulat ang pangalan ng kanilang ninuno, Don Mateo Alon, isang mandirigmang tao na ayon sa kasaysayan, nagtaksil at pumutol sa tiwala ng mga diwata para sa pansariling kapangyarihan. Nag-init ang mukha ni Isla sa hiya at gulat. "Ako po si Isla Alon," sabi niya. "Humakbang paabante kahit nanginginig at hindi po kami ang nagkasala. Kami po ay narito para lamang iligtas ang aming ama na biktima ng sumpa ng nakaraan." Ang sumpa, bulalas ng isa pang tanod, ay dumadaloy sa dugo. At sa bawat hakbang sa mundong ito, dala ninyo ang mga kasalanan ng inyong lahi. Isang mahabang katahimikan ang bumalot sa paligid. Niluhuran ni Isla si Ibo at hinawakan ang mga kamay ng kapatid. "Ibo, kung may isang dagay kang hindi mo makalimutan kahit anong mangyari." "Ano yun?" mahina niyang tanong. Nag-isip si Ibo, nakatitig sa mga mata ng ate niya. Sa kabila ng mga alaala niyang nawala dahil sa ilog ng alaala, isang ngiti ang sumilay sa labi niya. "Ikaw ate," bulong ni Ibo, "ikaw ang mundo ko." Namilog ang mga mata ng mga tanod. Sa ilang sandali, ang buong kristal na kapatagan ay tila kumislap at sa gitna ng liwanag, isang matandang diwata ang lumitaw. Ang pinakamatandang tanod na matagal nang hindi nagpapakita. Ang dalisay na pagmamahal ng isang kapatid, wika ng matanda. Ang boses niya'y tila dumadaloy sa hangin, ay hindi mapuputikan ng kasalanan ng nakaraan. Lumuhod ang matandang tanod at ipinatong ang kanyang kamay sa ulo ni Isla. Mula sa kanyang palad, sumilay ang isang gintong marka, isang hugis alon na dumampi sa noo ni Isla, tanda ng pagpasa ng basbas ng tunghayan. "Kung nais ninyong magpatuloy," sabi ng matanda, "kailangan ninyong iwan ang isang bagay na pinakamamahal ninyo bilang kabayaran." Nalaglag ang mga mata ni Isla sa tanglaw ng gunita. Ang huling alaala nila ng ina at ama, ang tanglaw na nagligtas sa kanila sa ilog, ang gabay nilang humahawak sa alaala ng kanilang tunay na pagkatao. Hindi na nagdalawang isip si Isla. Iniluhod niya ang sisidlan sa harap ng mga tanod. "Kung ito ang kailangan, ibibigay ko," sabi niya habang kumikirot ang dibdib. "Basta mabawi lang namin si Papa." Tinanggap ng mga tanod ang tanglaw ng gunita. Sa isang iglap, ang kapaligiran ay nagbago. Ang sahig ng kristal ay bumukas at sa ilalim nito, bumungad ang isang landas na patungo sa isang malakatedral na kagubatan ng ugat at liwanag. Sa gitna ng katedral na iyon, doon nila matatagpuan ang kaharian ng Reynang Engkanto at si Papa. Habang naglalakad palayo, ramdam ni Isla ang bigat ng pagkawalang tanglaw. Ang paligid ay mas madilim, mas malamig. Ngunit sa kabila ng lahat, naroon pa rin ang kamay ni Ibo na mahigpit na nakahawak sa kanya. Hindi sila nawawala, hindi sila mag-iisa. Ang daang binuksan ng mga tanod ng salamin ay tila walang katapusan na hagdan ng mga ugat, pumupulupot at bumabalot sa bawat gilid. Sa bawat hakbang ni na Isla at Ibo, ramdam nila ang lalong lumalalim na lamig at bigat sa hangin, isang mabigat na presensya na tila sinusukat ang kanilang bawat galaw. Habang palalim sila ng palalim, unti-unting nagbago ang kapaligiran. Ang mga puno ay naging haligi ng kristal. Ang mga dahon ay naging tila mga salamin na kumikislap sa madilim na liwanag ng buwan. Sa gitna ng kagubatan, sa pinakagitna ng mundong iyon, naroon ang palasyo ng Reynang Engkanto. Ang palasyo ay hindi gawa sa bato o ginto. Ito'y binuo mula sa buhay ng mga ugat ng pinakamatandang puno sa buong mundo ng mga engkanto.
Ang mga ugat na ito'y bumuo ng napakataas na mga arko at mga bulwagan. At sa gitna ng lahat ng iyon, nakatanikala ang kanilang ama. Si Alon, halos hindi na makilala sa sobrang payat at sugat sa katawan, ay nakagapos sa isang dambuhalang puno. Ang kanyang mga kamay at paa ay nakabuhol sa mga ugat, at sa kanyang dibdib ay nakaukit ang isang simbolo, isang marka ng pagtataksil ayon sa batas ng mga engkanto. "Papa!" sigaw ni Isla, nangingilid ang luha. Napalingon si Alon, namumungay ang mga mata, ngunit nang makita sila, isang ngiti ng pag-asa ang sumilay sa kanyang pisngi. Ngunit bago pa sila makalapit, isang dambuhalang tunog ang umalingang wangwaw sa buong kagubatan. Mula sa itaasan trono ng mga ugat, lumitaw ang reynang engkanto. Ang reyna ay isang nilalang ng nakamamanghang ganda at nakagigimbal na kapangyarihan. Ang kanyang buhok ay tila usok na dumadaloy sa hangin. Ang kanyang balat ay kumikislap sa dilim at ang kanyang mga mata ay parang dalawang itim na buwan, malamig at walang awa. "Tumigil kayo," utos ng reyna, at ang buong paligid ay tila napako sa oras. Nangatal si Isla, ngunit hindi umatras. Kumayo siya sa harap ng reyna, hinaharangan si Ibo sa kanyang likuran. "Narito kami para kunin ang aming ama," mariing sabi niya, bagaman nanginginig ang boses. Ang reyna ay bumaba mula sa trono. Ang mga yapak niya ay nag-iwan ng bakas ng yelo sa sahig. "Siya ay aking bihag," malamig niyang pahayag. "Ang kanyang dugo, ang kanyang lahi, ay nagdala ng pagkawasak sa aming mundo. Isang kasunduan ang nasira, isang digmaan ang sumiklab, at maraming buhay ang nawala dahil sa inyong ninuno." Tumulo ang luha ni Isla. Hindi niya maitatanggi ang kasaysayan, pero alam niyang hindi sila dapat managot sa kasalanan ng mga nauna sa kanila. "Kung may kailangang pagbayaran," sabi ni Isla, "kami ang haharap. Hindi si Papa. Kami ang narito." Tumawa ang reyna, isang tunog na parang sabayang bulong ng libu-libong espiritu. "Kayo nga," tugon ng reyna, "at may dalawang pagpipilian kayo." Naglatag ang mga ugat sa harap nila, bumuo ng dalawang landas. Ang una, isang daang mababalot ng liwanag, pabalik sa mundo ng tao, kapalit ang pagkakakulong ni Alon magpakailanman. Ang ikalawa, isang madilim at walang katiyakan na landas. Dito ay maililigtas si Alon, ngunit isang kaluluwa ang kailangang maiwan upang manatili sa mundo ng mga engkanto bilang katalit. Isang buhay para sa isang buhay. Saad ng reyna, ang tinig niya ay tila batas ng kalikasan mismo. Napaluhod si Isla sa bigat ng pagpili. Hindi niya kayang iwan si Papa, ngunit hindi rin niya kayang isuo si Ibo. Bigla, naramdaman niyang lumapit si Ibo sa kanya. Tahimik, buong pagmamahal, walang takot. "Ate," bulong ni Ibo, habang hinahaplos ang pisngi ni Isla. "Ako na lang." Nanlaki ang mata ni Isla. "Hindi, Ibo. Hindi ka pwedeng maiwan dito." Ngumiti si Ibo, isang ngiti na puno ng kapayapaan, hindi ng takot. "Pakiramdam ko, dito ako kabilang," bulong niya, at sa unang pagkakataon, tunay na nakita ni Isla kung paano nagbago ang kapatid. Ang kanyang mga mata ay kumikislap ng berde, ang kanyang balat ay tila bahagyang nagliliwanag. Hindi na siya basta isang batang tao, siya ay isa ng nilalang na pinanday ng kalikasan at mahika. Tumingin si Ibo sa reyna. "Ako po ang kapalit," sabi niya, buong katatagan. Umangat ang kamay ng reyna. Mula sa lupa, bumalot ang mga ugat kay Ibo. Hindi bilang bilanggo, kundi bilang isa sa kanila. Ang liwanag mula sa puno ng buhay ay sumilay, at ang tanikala sa katawan ni Alon ay nagkalas isa-isa. Hinimatay si Alon sa pagod, ngunit bago siyang tuluyang bumagsak, sinalot siya ni Isla, hawak-hawak, imiiyak, nagsusumamo. "Ibo," sigaw niya, habang unti-unting naglalaho ang imahe ng kapatid sa kagubatan ng mga ugat. Bago tuluyang mawala, mumiti si Ibo at nagsalita. "Magkikita tayo muli, ate, sa kabilang panig ng salamin." At sa isang iglap na wala siya, iniwan si Isla ng isang sugatang ama sa mga bisig niya at isang puso na durog sa pagpili. Tahimik ang gabi nang makabalik sina Isla at Alon sa mundo ng mga tao. Ang salamin, na dati kumikislap ng mahiwaga, ay ngayon nagmistulang ordinaryong antigong salamin na lamang.
Sa pag-apak nila sa lumang sahig ng bahay ng kanilang lola, tila bumalik din ang bigat ng tunay na mundo, malamig, madilim at malungkot. Si Alon, bagaman ligtas, ay lubhang nanghina. Kinailangan siyang alalayan ni Isla sa bawat hakbang. Ang mukha ng kanyang ama ay bakas ang pagod, hindi lamang ng katawan, kundi pati ng puso. Si Ibo, mahina nitong bulong habang nakaupo sila sa lumang sopa. Napatingin si Isla sa salamin. Wala na ang liwanag, wala na ang daan. Ngunit sa kailaliman ng kanyang dibdib, alam niya si Ibo ay hindi nawala. Siya ay bahagi na ng mundong iyon, hindi bilang isang bihag, kundi bilang isang tagapagbantay. Makalipas ang mga buwan, unti-unting bumalik sa normal ang buhay nila. Si Alon ay naghilom, bagaman may mga gabing natitigilan siya sa katahimikan, tila hinahanap ang isang bahagi ng kanyang sarili. Si Isla naman, bagamat nagpatuloy sa pag-aaral at pangangalaga sa kanilang ama, ay hindi na kailanmang naging gaya ng dati. May mga gabi ng bilog na buwan na sumisilip si Isla sa lumang silid, kung saan naroon pa rin ang salamin. Hindi niya ito itinapon o itinago. Pinabayaan lang niya itong nandoon. Isang alaala, isang paalala. Isang gabi, habang nakaupo siya sa tapat ng salamin, may kakaibang liwanag ang dumaan sa paligid. Akala niya'y guni-guni lamang, pero nang tumingin siya ng maigi, nakita niya. Sa loob ng salamin, sa isang makulay at luntiang kakahuyan, naroroon si Ibo, nakangiti, matangkad na at may anyo ng isang batang engkanto. Nakasuot siya ng damit na hinabi mula sa mga dahon at bulaklak, at sa likod niya, nakatayo ang mga diwata na tila binabantayan siya. At sa likod ng imahe ni Ibo, nakita ni Isla ang isang landas, isang makitid na tulay ng liwanag, patungo sa lugar na iyon. Tumayo si Isla, nilapitan ang salamin at inilapat ang kamay sa malamig nitong ibabaw. At sa gitna ng katahimikan, isang bulong ang pumailan lang, hindi sa tenga niya, kundi sa puso niya mismo. Huwag kang malungkot, ate. Hindi tayo nagkahiwalay. Ako ang bantay mo, palagi. Dumaan ang mga taon. Si Isla ay lumaki bilang isang matapang na babae. Nagtatag man isang sentro para sa mga nawawalan bata, isang lugar kung saan ang bawat bata ay may tahanan, may pamilya. Si Alon naman ay naging tagapagsalaysay ng mga alamat at kwento ng mga engkanto. Isinasalaysay ang mga karanasan nila bilang paalala na may mga mundo pa rin hindi nakikita ng ating mga mata. At sa bawat bilog na buwan, sa bawat pagtanaw ni Isla sa salamin, hindi niya nararamdaman ang lungkot, kundi ang pagmamahal. Dahil alam niyang si Ibo, bagamat nasa kabilang panig na ng salamin, ay hindi nawala. Naging tagapangalaga siya ng dalawang mundo, ang mundo ng tao at ng engkanto. Isang gabi, habang nakaupo sila ni Alon sa harap ng kanilang bahay, magkatabi sa ilalim ng maliwanag na buwan, bumulong si Alon. Hindi lahat ng alaala ay nawawala, anak. Ang totoong pagmamahal, iyon ang alaala na hindi kailanman mabubura. Ngumiti si Isla, dumantay ang ulo sa balikat ng ama at bumulong pabalik. At ang pamilya hindi kailanman nawawala kahit sa magkabilang mundo. Sa kalangitan, kumislap ang isang bituin, maliwanag, matibay at parang sumasayaw. At sa pusod ng hangin, narinig nilang mag-ama ang isang pamilyar na tawanan. Bata, masaya, malaya, si Ibo. Hindi na siya kailanman nawala. Nandyan siya kasama nila sa bawat hakbang, sa bawat alaala at sa bawat bilog ng buwan. Lumipas ang maraming taon. Si Isla, ngayon ay dalaga na, ay kilala sa kanilang bayan bilang bantay ng mga nawawala. Ang itinayo niyang sentro para sa mga batang naliligaw ay naging tahanan ng daan-daang kaluluwa. Mga bata mula sa iba't ibang panig ng bansa na nawalan ng pamilya, ngunit nakatagpo ng pag-asa sa mga kwento niya tungkol sa katapangan, pagmamahal at mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang mata. Si Alon naman ay mas naging matatag. Bagaman puti na ang kanyang buhok at may mga pilat ng lumipas na panahon sa kanyang katawan. Sa tuwing may bagyo o may buwan ng asul na kulay,
Magkasama pa rin sila ni Isla sa tapat ng lumang salamin, nag-aalay ng dasal at awit para kay Ibo, na sa puso nila ay naroon lamang nakangiti mula sa kabilang panig. Isang gabi, nang muling sumapit ang asul na buwan, isang pambihirang pagkakataon na minsan lamang nangyayari sa isang dekada, may kakaiba silang napansin. Habang nakaupo si Isla sa harap ng salamin, nagulat siya nang makitang may naglalakad mula sa loob ng salamin. Hindi ito si Ibo. Hindi rin ito ang mga diwata. Ito ay isang batang babae, mga 5 o 6 na taong gulang lamang. Nakasuot ng basang puting damit at sa kanyang likuran sumisilip ang isang sirang pakpak na tila mula sa isang inabandonang nilalang. Nakangiti ito kay Isla. Biglang lumamig ang paligid. Ang hangin sa silid ay bumigat. Ngunit sa halip na kilabot, isang hindi maipaliwanag na tawag ng awa at pag-aalaga ang bumalot sa puso ni Isla. Lumapit siya sa salamin. Ang bata, mula sa kabilang panig, ay iniabot ang kanyang maliit na kamay. Hindi upang hilahin si Isla papasok, kundi upang humingi ng tulong. Sa gilid ng salamin, sa pinakaibabang bahagi na matagal nang hindi nila pinapansin, may nabuo, isang bagong ukit. Hindi katulad ng mga lumang simbolo ng proteksyon, ang bagong ukit ay hugis bituin, nakabalot sa hugis alon. Isang mensahe ang lumitaw sa salamin, dahan-dahan parang hinipan ng hangin. Isang bagong daan, isang bagong pangako. Handa ka na ba, ate? Pumintig ang puso ni Isla. Kilala niya ang tinig na iyon. Si Ibo, hindi pa tapos ang kanilang kwento. Sa unang pagkakataon matapos ang matagal na panahon, si Isla ay ngumiti ng buong buo. Tiningnan niya si Alon na naroon din sa tabi niya. Nakangiti habang umiiling na parang alam na niya ang desisyon ng kanyang anak. Hinawakan ni Isla ang kamay ng batang babae sa salamin at sa isang kisap mata, ang mundo ay muling nagbago. At dito nagsimula ang isang bagong kabanata ng kanilang pakikipagsapalaran, hindi para sa kanilang sariling pamilya lamang, kundi para sa lahat ng nilalang, tao o engkanto na kailangang hanapin ang daan pauwi. Ito ang bagong simula ng mga tagapagbantay ng salamin.